sa Chinchi Peak. Kasama sa labak ako ng photographer. So, good luck kung makakakuha ka ng magandang video. Nandito tayo sa Isitan Fields. Oh gosh. Ang tayo ba? Yan. So, nagkaluray-luray na yung bulaklak ko. So, ayun na siya. So this is the closest I get to the bed. Kami ay kagagaling lang namin ng monastery at kumakain kami ng feeling ko yak butter basta. This is the yak meat rice noodles at nasa hot pot siya, mainit. Negative 1 degree. At ito po. Snow sa labas. Ay, snow back na kami. Ay, snow na. Paano tayo lalabas dito? Sobrang lamig dito. Ayaw ko na. Uwi na ako sa amin. Cover na ng nobela ko. Kasi right now, I have like 2 然后呢，就直接从下去酒店了啊。
另外，它的水深呢是93米，平均水深40米，年间度有12米，整体要看。Ayan. Hello, good evening guys. Ayan, tatanggalin ko lang tong Ayan, this is Sophia and start na tayo ng unboxing. Pero yung napanood nyo kanina, yun yung video ko na nanalo sa My China Amazing Story wherein nanalo ako nag-third place siya. Ayan, mini buds na Soundcore. So wireless siya. Ayan. So, thank you sa lahat ng mga nag-share, nanood, nag-like. Oo, kahit dinad ba nung iba. Pero ayun, at least nanalo pa rin siya, diba? Nanalo pa rin siya ng third place. So, thank you to Chinese Ambassador to the Philippines, Wan Xiliang. Sa staff niya dun sa prize. Actually, bago pa nila in-announce yung prize sa competition, napadala na nila yung premyo sa parang pagdating sa akin. Kaya nagkaroon ako ng unboxing kailan ba? The other day, ayun. Ayun lang. So, good evening guys. Salamat sa mga nandito na nanonood. Pwede na kayong bumati. Pero, ayan, hindi na ako magtatagal. Yung iba nagtatanong sa akin kung pwede nilang bilhin. Sorry kasi meron na nakakuha. So, ayan. Pero thank you pa rin. Ay, hindi ako pwede nito dahil ultimo yung may wire sa akin nawawala. Lalo na siguro yung wireless, diba? So anyway, mag-start na tayo. Baka naka-line up sa atin ay yung... wait lang. Tagalin po itong unboxing, Keme. So, ang naka-line up na sa atin na i-open ay yung Precious Anniversary, yung mga book hauls natin doon. Yung Stallion Rare na book at yung mystery box. Ayan, ito nauna na tong in-unbox the other day. So ayan, mag-start na tayo. So usually ang nakakagawian namin kapag nag-aano kami sa PHR ay ang inaasahan namin talaga 50% off, mga ganyan. Pero this time kasi hindi yun yung pili lang yung mga nilabas nila for the sale. Pero still, syempre, dahil tayo ay basta may pera talaga ako, bumibili ako ng libro. Dahil kailangan mag-stock sa sa tindahan. So, yung mga nagtatanong about my store, ayan po, nakalagay sa
baba kung saan medyo syempre gumagalaw pa siya. Yung may Precious Treasures na page. At, ayun, sa Facebook yan. At syempre yung Sophia's Haven. Sophia PHR sa Shopee. Sa unahin natin, ang mga, ano makikita natin dito. Ayan, medyo nalukot siya. Medyo nakaganon. Pero tingin ko naman pag pinatungan. Ayan, When He Cries. Umorder na ako nung una. Hinabol ko pa ulit. Ayan. So, makapal siya na libro. Umabot siya ng 640 pages. So, ayan. So, yung mga wala pa, punta na lang kayo sa store ko. I-check out nyo na agad-agad. Ayan. Ito, so nagtatanong, ito ay love story ni Heart Ingrid. Heart Ingrid siya kanina, inspired siya ng mga harot-harot ni Heart nung nanonood kami ng football. Tapos nakakatawa, ang cute kasi once lang sila nagkita ni Daniel pero naalala siya kasi that time jowa ni Daniel si Heart Evangelista. Kaso nga lang yun nga, hindi sila nagkatuluyan. Pero naalala niya si Heart. Tapos next, ito, Taming the Brush Princess, another book ko. It's 384 pages. Tungkol siya sa isang girl na, well, hindi siya bet nung guy kasi medyo siya, gerera siya dahil nga galing siya sa slums. Then, kung kailan ayaw na niya dun sa guy, parang gano'n. Tsaka naman si kuya naghahabol. So, may ganong peg. Ayan. Nakikita niyo to sa Sophia PHR page. So, ilalagay ko rin to additional. Pero pwede niyo na siyang puntahan doon if you want to check out. Another, ito, kay Cranberry Laurel, dalawa siya na books. Yung isa si Emma, Propeta ng Laod. So, this is fan of Gothic to eh. Tapos, the other one is Devil Slayer. Ayan. Hindi ko na masyado pero mapapurchase nyo to soon. Sana sipagin ako mag-upload. Pero definitely, mas mura siya kaysa dun sa ipopost natin na price. So, yung iba dito, hindi na sila makikita sa bookstores. Kaya, ayan, samantalahin nyo na. Pwede naman na kayo mag-inquire sa akin, like interested kayo para ma-upload ko agad. Pero sana naman, i-check out na pagka-upload kasi dinadedma. Yung iba deadma lang. Ito pa another, City of Blinds trilogy ni Spring Mendez. Ayan, tatlo siya. At halos lahat siya ay 500 plus. Wow! 500 plus pages. Ayan. So, trilogy. Katuloy siya ng Last Warrior. Yeah. So, ito binalikan ko rin to. Wala to nung mga una ko order. Kasi na-realize ko, kadugtong pala siya ng iba kong binili. Kaya, ayan. Ito yung Last Warrior. So, kung wala pa kayo, ayan, pwede nyo akong i-PM. Kasi bibigyan ko naman kayo ng discount compared to the original price. So, ayan. Thanks. Ayan. Nakaka-excite, no? Gusto ko lang talaga mag-unboxing. At tamad ko lang kasi mag-upload. Next. Another, ayan. Speaking of eto na naman tayo. Kung makikita niyo, puro rin to Spring Mendez. Set niya, yung Last Warrior na pinakita ko kanina. So, hindi ko na siya maiisa-isa. Mabubuo ko na to. Kulang lang siya ng book 1 tsaka 11. So, mabubuo ko rin siya soon kasi nagpa-order na ako. Pero ayan, ang dami niya talagang makita. Isa-isahin ko pa ba? Tinatamad maglabas. So, ayun. I-ano natin para makita niya lahat. Kahit na yung kanina yung Crossroads yun. Yung City of Blinds. So, ito yung niya, parang ito yung original Mother Series. Ay, tama ba yung term ko? Ito yung Mother Series niya. Pero ayan, tignan natin kung ano mga kasama niya dito sa pack na to. This one is Girl Boy Bakla Tomboy ni Soju. So, yung mga LGBT, naghahanap ng LGBT books, ito siya. Ayan, iiwas natin sa ring light. Thanks. Manipis lang siya, ayan o. Manipis lang siya. Another manipis na book is Pinky Jewelry, Love and Hatred. Ayan. So, yung mga naghahanap ng libro niya, LIB Wattpad. Another by Alexis Rose, another manifest na libro. So, ito talaga yung mga pang-pocket book type lang talaga.
na books. Thanks. Another is Heaven by Ate Angel Bautista. Ayan, namimiss ko na naman si Ate Angel. So, bumili din ako ng libro niya. Nakakamiss, no? So, nakakatuwa. Ito, medyo makapal-kapal na to. Another Alexis Rose book, Baby, You and I. So, ayun. So, parang yung guy pala, nakapulot na lang siya basta ng, ng baby dun sa may condo niya. At, ayun. Yung best friend do kapatid niya yung tumulong sa kanya para mag-alaga dun sa baby. So, away-away sila nung una, pero dahil dun sa baby yan, naging close sila. Next. At the duology naman ng Dalisay na Ligaya at Ligayan Dalisay ni Victoria Amor and Vanessa. So, ayan. Kapag ito pinost ko, magkasama na silang dalawa. Bago lang to, guys, ha. Thanks. Ayan, gothic. Dahil may migraine ako, di ko masyadong mabasa. Ang sakit ng ulo. Pero, ayan, ipopost naman namin, pag pinost naman namin to, basta gothic siya. Hindi ko alam if it's vampire, kasi mahilig naman si vampira tong si, ayan. Ang boring ko mag-unbox na yun. Sorry guys ha. Ang sakit kasi masakit sa ulo magbasa. As in, kahit itinulog ko na kanina, may migraine pa rin ako. So, yung sa nagtatanong kung okay lang ako, hindi pa rin ako okay. Dahil meron pa rin ako migraine. Teka lang, maglipat tayo dito para hindi masyadong maligalig tong So, thank you pala sa PHR, lalo na kay Antek, ayan, sa mga nag-pack nito. Grabe. Ayan. Ito yung nakipag-unahan. At least ito, hindi na ako nakipag-unahan mag-mine. At hindi siya galing sa sorry. Hindi siya galing sa grabe na nakaraan. Nag-auction sila. Nakakaloka. Umaabot na magkano yung stallion yata, umabot ng 5K halos. 15, umabot ng 6K whole series. So, ayan. So, ito na yung mga the rest ng Last Warrior. Book 2. Ayan, book 3. Hindi ko alam kung sunod-sunod ha. Book 4. Ayan. Book 5. Book Aba, may Spring Mendes pa pala doon sa kabila. Book 6, Book 7. Book 8. Book 9. Ang dami. Grabe to si Spring. Dito yata siya nag-prolific writer. Yung prolific writer, yung marami siyang ito, pa, book 10, book 11, book 12. Ayun, so 11 yung kulang natin, tsaka book 1. Ayan na, book 12. Nakaseal pa siya, guys. So, itong mga to galing tong PHR warehouse na talagang bago pa siya. Bago pa tong mga to. As in brand new. Ayan, medyo may konting ganun lang, pero di naman naka-apekto sa quality ng novel. Kasi ito, dinadala sa amin ng ganito na, hindi kami nakakapili. So, ayun. Ang hirap bumiyahe ngayon, nakakaloka. So, yung mga malalayo, hindi makapunta ng bookstores, ayan. Don't worry guys, kasi compared to the original price at sa presyo ng bookstore, discounted naman ako ngayon mamigay. Discounted itong mga to kapag pinost ko. Pero, I'm planning na kompletuhin siya. Kompletuhin siya para isang set na agad. Ayan. Teka, may katuloy pa to. Ilayo lang natin. Ayan pa! Super dami pa niya. Nakaka-excite. So, more Spring Mendes books. Meron din dito na Vanessa. May, ano pa ba?
Victoria. Ayun, may Tyra pa pala. May naghahanap sa akin ng Blood Moon. Yung nakaraan. Ayan, meron na tayong Blood Moon. Pero unahin ko muna itong mga nandito. Ayan, para hindi masyadong cluttered ang ating. Ang cluttered kasi ng itsura ng ano. So first, ito na, number 13 ng book ni Spring Landes. So, naligaw siya ng landas. Hindi na siya kasi dito. Ayan, book 13, Callum and Callista. Tapos mali pala ako na. Kalisha pala, sabi ko na mali ako ng basa. So, ayan. This one is nasa 200 to, pero tignan natin kung hanggang saan natin mapapababa tong librong to. Nakapal siya. Ayan. 512 pages. Diba? So, kung tutuusan, mura pa tong mga to. Compare sa mga lumalabas sa books ngayon, lalo na pag self-pub. Another, dito ako nabubulol. Vayacaria, ni Vanessa. Ayan, 2 books tong nandito kay Isadora at kay Andre. Hindi ko alam, wala na yata ako natira na premium nito. Pero for now, ito ang available natin. Nabubulol ako. Bago pa tong mga to, guys. So, ayan. Saan ba ako ba ilalagay na? Next is Mark Hearts ni Victoria Amor. Ayan. Ito ay 300 plus pages. So, that's 384. Ito ang basta ito 3 maninipis na libro. So, if bet nyo to, ayan. Parang walang nagko-comment. Comment lang kayo if like you're interested. Or kung anong book yung mga hinihintay ninyo. Or nandito ba kayo sa Mystery Box, para sa Mystery Box. Next is Mariposa ni Camila. Ayan, marami rin naghahanap nito. This is 384 pages. Ayan. So, tungkol to sa daigdig ng mga mariposa. Teka lang. Naduduling na ako. So, ayan, parang outcast yung girl. Then, nakarami niya sa kalungkutan yung si Ryu. Naging friends sila at later on, ayun. Pagdating niya ng 18, pakakasalan na siya nung guy. Pero, yun nga. Napunta naman yung girl sa mundo ng mortal. Kaso tinalikuran siya ng lalaki. At ayan, napaka-tragic. Pero tingnan natin kung ano mangyayari sa love story nila. So, ayan. Ito, diary ng Chubby. So, kung naghahanap kayo ng diary ng Chubby, we have book 3 and 4. Ayan, bago to guys. Ayan, bago pa talaga siya. As in, fresh from the warehouse. Inamoy ko pa talaga yung libro. Ayan. So, yung mga naghahanap ng diary ng Chubby, pwede kayo mag-PM dito. Wala tayo ng ibang books wala ng book 1 and 2. Pero, pwede nyo i-check. I mean, wala dito sa batch na to. Pero baka meron sa aking Shopee store. Pwede naman yan i-check. At meron na tayong price list. Nakapakita ko lang sa inyo yung price list natin kasi ina-update namin to eh. Ayan. Kunyari may mga hinahanap kayong writers, pwede nyo tingnan dito sa price list natin. Ilagay ko lang din dito. Wait lang. So like if you want to see yung mga price list, guys, i-click nyo lang itong mga to, yung mga link natin, pwede siyang i-search. Pero don't request to edit kasi ako lang yung may karapatang mag-edit dito at ang aking VA, hindi nyo siya pwedeng galawin. Dyan lang, ang gagawin lang po ng mga buyers ay mag-search at mag-click pag may nagustuhan kayo or mag-browse. Teka, ilalagay ko na rin yung ayan. Para makita nyo siya. Share screen ko rin. Hello kay, wait lang. Hello kay Christine Joy, Dayaw, at Marie Alfonso. Hello, kumusta? Ayan. Dali. So, ito siya. Pag inano nyo itong Shopee natin, ayan, ito na tayo dito sa baba. Makikita nyo kung sino yung author or anong publishing or anong language, kung pang Philippines ba siya or Obviously, ito PHR, Pilipinas to. Other PHR books,
Dito naman, ayan, makikita nyo yung link, yung name. Pag kunyari, nag-click kayo, ito kunyari kay Ina Paulina. Sample lang ha. Ay, wait. Baka hindi nyo makita. Ayan. So, kapag kunyari, nag-click kayo, katulad nung kanina, may kinlik ako, dito siya lalabas. Sample lang. Dito siya lalabas yung Shopee niya. So, makikita niyo yung libro. Kapag ganyan, ibig sabihin, may one piece pa siyang available. Pag ito, wala na, ibig sabihin, wala na siya. Hindi mo na siya makiklik kasi sold out na. So, yun po. Ayan, mag-ano lang kayo, mag-browse lang kayo dito. Ayun. Girl, wala pa pong Prince Rostam, di pa nasusulat. Here's the nandito ang link. Inano ko sa natin. Wala pa po si Prince Rostam. Wala pa siya. Hindi pa siya nasusulat. Ba't to ganito? Hindi ako Ayan. Tapos yung Shopee po ay here. Lagay ko na dito. Hindi pa masyadong updated kasi yung natin dahil nag-i-inventory pa kami. Wala ka. Teka lang gumagalaw. May sariling buhay na naman tong computer ko. Tapos eto, para makadirekta kayo sa Shopee. Ay, ano ba ang problema nito? Ayaw niya wait lang ha. There's something wrong with my keyboard. Ano ba? Actually, nandito naman, nag-i-scroll sa baba yung Shopee po. Ayan o. Pero dahil siguro maliit, ayaw kasi niya mag-type. Nakakainis na. Ayan. May problema ang kasi nakapatong yung keyboard ko. Dala. Dahil nakaano ang mga libro. Ayan. I-ano ko na para makita nyo agad. Kita nyo may topak talaga tong keyboard ko. Baliw. No. Dali Sobrang may problema siya. Dali lang. Mag-ayos tayo. Nakakaloka. Kita nyo yun. Ano tinatype na mag-isa. Buwang lang. Ayan, para maano nyo. Pero mamaya na kayo pumunta. Hindi naman tayo nagmamadali, char. Kasi hindi pa naman ma-upload itong mga to. Itong mga pinapakita ko ngayon. Kasi ngayon pala tayo nag-unbox. Pero yung mga iba kasing, yung mga iba kasing mga libro dito ay parang restock na lang or meron tayong second hand, ganyan. Pero nakakuha ng brand new. So, later na natin yan i-explore. Tuloy na natin tong natin. Next is, nag-diary ng Chubby na tayo. Blood Moon ni Tyra Banks. So, yung mga naghahanap nito, ilang na sa akin yung naghahanap. Meron na po tayong stock. Ayun. Abangan na lang natin ma-upload. And while I was sleeping ni Belle Feliz, ang cute ng cover, no? Napaka-pleasing tingnan. Ayan. So, napilitan si Andrea na aliwa ko. Teka lang, ang cute ng Napilitan si Andrea na pumasok sa private room ng isang pasyente para makapagpahinga sa nakakapagod na duty. Cute to kasi si Belle ay isang nurse. Nurse siya by profession, registered nurse siya. So, tingin ko, caring niya yung mga ganitong kwento. At sa kwartong niya, nakita niya ang babaeng comatose na hindi niya inaakalang magpaparamdam sa kanya. Nakakaiba. So, na-in love siya doon sa isang girl na comatose. Ayan. So, ano ba to? Hindi ko alam. Hindi ko naman kabisado yung Blue Nights ni Sonia, pero parang medyo may peg. Hindi ko sinasabing pareho, ganun lang yung peg. Pero mukha namang cute to. Ayan. So, kinis niya yung girl kasi ayun, feeling niya nababaliw kasi siya dun sa girl na nakakoma to. So, one time, hinalikan niya, then bigla nagising yung babae. So, ayun. Hinanchika niya. Parang cute naman yung attack. Hindi siya madrama. Usually, si Belle Feliz madrama to. So, ayan. Next is, tuloy na natin to. Mamaya na tong kay Heart. Ayan, last mark ni Victoria Amor.
Ayan. Ito na naman, pa-mysterious na naman yung kay Vic. So, ano ba to? Hindi siya gothic. Pero may pagka-action ba to or what? Or may pagka-dark, I'm not sure. Ito na, When in Jeju, ito yung part ng starter pack namin nila, Heart. Yung Korea starter pack. Di naman to kadugtong ng Lost in Seoul, pero ayan. Ang cute nung cover niya, no? So, hindi ko alam nga lang kung ito ay may kinalaman sa sa Drunk in Jeju niya na namin. Pero, ang cute kasi, ang cute ng kulay. Ito, meron tayo, marami to eh. Marami akong binili. Kasi nag-stock talaga ako ng heart in green. Ayan. Thanks. So, yung mga wala pa nito, guys, hello kay Sista, Sarbito Trio. Ayan, 'di ba? Ang cute ng At yung Jeju bus, yung golden bus, dito sila sumakay ni Sonia. Hindi ako nag-golden bus kasi nung time na yung bumalik na ako ng Seoul. So, kung gusto niyo mabasa yung story nila, ng mga adventures nila, ayan. Next is Soulmates ni Luna King. Ayan. Makukuha, ito originally 159 yung price. Makukuha niyo na to ng less than 150. So, abang-abang na lang tayo. Magkano final price at kung kailan ko i-upload. Ito naman ay kay Heart Ingrid, Crazy Beautiful. Ayan, manipis lang siya, guys. So, mura lang din to. Makamura, no? Hindi ko pa kasi mapresyohan. Dahil ngayon lang ko lang siya in-unbox. Pero abangan nyo na lang pag nag-ano na tayo. So, ayun na. Tatapos na yung mga anniversary kaya may items natin. Teka lang, hindi siya kaya. Ibabalik ko muna isa-isa. So, nakatapos na tayo dito. Ayan, may mga nagustuhan ba kayong libro dun sa mga nilatag ko? Nilatag talaga. Ayan. So, ito, yung mga nag-aanap ng Sophia, na-unbox na natin last time. So, punta na lang kayo po dun sa Shopee store ko. Mostly stocking naman yan eh. Ang talagang madalang, yung mga rare, syempre. Yung mga wala na sa bookstores, ganyan. Punti mo sa warehouse, wala na. Speaking of wala na sa warehouse, ito na ang next na i-unbox natin. Rare Stallion books naman tayo. Ayan. Para malaman, para sa kaalaman ng lahat, Yasmin, napakadugo pong bumili ng mga rare na books ng Stallion. Kaya yung mga nagpapabuo at nagrereklamo na mahal ang mga set namin. Hello. Hindi po yan so lang buuin. Napakasakit sa ulo. Ito ay galing kay Rain. Ayan, sa store ako ni Rain bumili ng Kung mapapansin nyo sa store ko, nakihiwala yung mga rare. Kasi syempre, iba yung price nun. Kita nyo naman, binibili ko siya ng mas mahal siyang bilhin. Kahit sabihin nyo second hand. Yung mga nagre-reklamo na ganyan-ganyan, ganito lang yan sa bookstore. Hello, panahon pa yata ng hapon yung presyo na sinasabi sa amin. Go ahead, pumunta kayo sa bookstore, kayo maghanap. Pero sana po, before magreklamo sa price ng seller, you should consider din yung effort namin na maghanap, magmakaawa na ibenta sa amin yung mga libro minsan. Alam nyo yun, kasi hindi basta-basta nagpapakawala yung iba ng mga rare na libro, lalo na pag collection talaga na Stallion. Ayan. So, eto pala. May utang pa ako kay Range. So, basta natin. Anong nandito? Ito, naubusan ako nito last time eh. Ayan. Julian Veron yun. As you can see, ang tagal na kasi nito, no? At medyo na talaga siya. Ayan, gamit na gamit. Pero rare po to. Wala na akong mahanap nito. Lalo naman sold out na siya sa PHR. Si Johan, number 27 ng Stallion. Another, eto talaga, pinagmamakaawaan to sa akin last time. Michael Goshaco, book 1 and 2. Marami tayong book 1, pero marami, wala na tayo talagang book 2. So, ayan. Kung gusto nyo po ng Stallion books, ayan po, bumili kayo sa store ko.
bumili kayo sa store ko, syempre. Nasa Sky Island Villa Santa, super rare na rin to. Ayan, si Cloud, sorry ha, ito ay mapupunta sa Stallion set na binuo ko kasi paid na siya ng buyer. Pero naghanap talaga ako ng maayos-ayos. Kasi wala na rin siya sa sa PHR. Ang hirap, nagmakaawa na akong halongkati nila. Si Richardo, number 44, ayan, another rare. At syempre si Reed Aleje, my God. Ginto talaga yung presyo nito, no? Yung set na to. Ayan, guys. Ayan, so kompleto na. Ito, yung mga rare natin kasi talaga nire-reserve ko sila for set. Para sa mga set natin. Pero yun nga, yung iba, itry ko, sige. Pero huwag kayong magreklamo sa presyo kasi talaga yan, may delivery pa. Wait lang. Sino nagpatay ng ilaw dito? Ayan na. So, eto na yung mga stallion books natin na rare. Thank you kay Rain. Rain, sabihin mo sa akin magkano to si Julian, ha? May utang pa ako, talaga bayaran ko pa. So, ayan. Okay. Ang wala sa akin ay revisited na. Ayan. So, heto na. Last but not the least, this is it. Ang ating mystery box. So, during the third week, eto na tayo. I-open na natin. So, during the third week ng PHR anniversary, nag-release sila ng mystery... Ay, wait, teka lang, meron pa palang freebie si Rain. Balikan ko to. Thank you, Rain. Kung ano man tong laman nito, buksan natin. Ay, wait lang. Ay, ano to? May pabag yata to. Ano to? Scarf? Scarf na silk? Char. Ano natin? Uy, salamat sa freebie, Rain. May pa-scarf ang lola nyo. Tama ba ako? Ayan o. So, yung itatali niya yan dito. Keme. Uuwi sa probinsya ang peg. Ayan, di ba? So, eto. Ang cute. Ano to? Parang may pagka-zebra. Keme. Ang ano niya, design. Thank you, Rain. Ito pa, hindi pa tayo natatapos. Ano pa kaya to? Ay, BT21. Ano to, band? Ay, clip, no? Parang pwede mo siyang bookmark. Ano, para sa hindi ako, 18 ako, pero hindi naman ko naman inaaway ang army. Fred, si Sonia ang mahilig dito, pero ayan, magnetic bookmark. Nakakain pa kayo? Nagtatanong yung pamangkin ko, ano kakainin? Kakain, hindi pa kayo kumakain? Kumain ka na doon sa Dimano. Okay na ha. Ayan. Meron akong, niya. Pwede siyang gawin na bookmark. Pakita ko sa inyo kung paano. Magnetic bookmark. So, ganyan siya. Loko, lumipad na yung things. Ano mo na nga naman siya. Magnetic na eh. Sorry pala dun sa nag-stop akong gumawa ng magnetic bookmark para sa store ko kasi super, ang busisi niyang gawin. Tapos, ang trabaho niya talaga. Noong time na yun, super busy din. Nasira yung printer ko. Pero hopefully next time, diba, tayo. Uy, Rain, thank you ha. Meron pa siyang isa pa. Ang galante talaga nitong baby ako. Yan. Ito ay... Tada! Okay. Hand cream. Ayan, thank you, Rain. Ayan, strawberry hand cream. Ayan, nakakatuwa. May pa-freebies pa siya. Ayan, maraming salamat rin. Itabi muna natin to. Teka lang. Itutuloy na natin tong magtatabi lang ako ng mga gamit. Ayan, so simulan na natin tong mystery box. Hindi ko nga alam kung paano, So, itong mystery box na to, nakipag fastest finger ako dito. Bardagulan talaga, guys. Kasi, 10 lang per batch ang pwedeng makakuha. So, parang kunyari, ang gusto mong box ay box number 1. So, magmamine ka, mine, box 1, ganyan. So, pabilisan siya. At kada batch, once ka lang, parang 4 batches. So, parang 40 mystery boxes to. Once, ang hirap buksan na. Kasi liit ng gunting ko.
Hindi ako prepared. Pero hindi, marapit na to. Konti na lang. So, nakipag-bardagulan ako like from, ano ba ako, 8 a.m. yata. Nagpa-mystery box na sila. Anyway, hindi ako nagwagi kasi syunga-syunga ang lola nyo. Hindi ko, akala ko ila-live ang pamain. Yung pala, sa Instagram, magko-comment ka lang. So, pagka-post nila, dapat ready ka na. Well, I learned my lesson, char. So, yung sumunod, ayun, nanalo ako. Nagwagi ako sa fastest finger. Alam nyo, ito ay nahasa dahil dahil kapag nabubuk kami sa Cebu Pacific, yung piece of air, naku, kailangan mabilis ka talaga doon. So, ayan. Masasabi ko lang, well, pack naman yung box. Naka ano pa siya. Ano to? Teka lang, nagbaling muna ako. Naka-bubble wrap. Naka-bubble wrap siya. And, ayan, medyo lumalabas na yung first box. Ayaw kong pwersahin kasi baka masira. Sayang naman. Binax pa man din nilang mabuti. So, hirap na yung ano yun. Hindi lang ha. Ayan, para makita nyo kung paano ko nirarat-rat to. So, ayun. Anong mga inaano nyo? Marami daw ditong premium books like He's Into Her, pero syempre, sikreto, kaya nga mystery box eh. So, depende na lang kung ano yung mapupunta na kakun sa akin. So, eto na, nakadalawa po ako na ano dito. Nakadalawa ako na nakakon. Resulta ng mabilis na daliri. Ayan. So, nakaano pa siyang ganito. Teka lang. Para ma-record ko rin. Na mabuti. So, ayan siya. Teka lang. Paano ba to? Parang naaawa naman akong rat-tas-tasin, di ba? Asan ko ba? Ihigit na ako ba? Mag-suggest kayo. So, marami daw tong premium. Pero sige na nga. Nakakainis naman to. Wala naman akong choice, diba? Kasi ganun din naman masisira siya. Sorry po, baka may ok-ok dito. May, kailangan ko na siya rat-ratin para mabuksan. Wala na akong oras maging gentle. Ayan. Sorry. Ayan, ito naman ang mahalaga. Nakabaliktad. Baliktad din kasi yung ano nila eh. First box! Heto na tayo. Sino yung excited? Here's our first box. Ano yan? Dali, tanggalin natin to. First box. Ayan, ganituhin natin para makikita nyo agad pagbukas. Ano ba mga... Tingnan natin. Hindi naman na siya nakaseal. So, ayan, meron siyang sticker, mystery box. First mystery box natin ay lulu. Okay. Ay, wait lang. So, ito siya. Meron siyang paganito si Precious. At, ito yung nakuha natin. First box natin ay meron siyang, ayun na naman, nakadoble tuloy yung, yung heaven. Meron siyang heaven ni Ate Angel, number 1 Angel's Trilogy, di ko na nga binili, pero yun nakuha ko. Ni, Bridget Marie, ayan, ni Shobe, at book 1 and 2 ng A Broken Man's Affliction. Ayan, nasa na yung gunting natin, para makita natin yung condition niya. Okay, 340 yung ginastos ko para doon sa isang mystery box. So, yung worth niya talaga is more than, diba? More than dun sa nakuha ko. Not bad. Kasi di ako Ayan, number 1, ito to, yung kay Bridget Marie. Angel story siya. And another heaven, Ate Angel. Ayan. Ito naman kay Sisi. Dalawa. Book 1 and 2 na to. Ayan.
So, marahil marami naman yata naghahanap nito. This will be posted soon. Ayan, makapal siya, oh. Yung book 1 ay... Tingnan natin. Book 1 ay 368 pages. At book 2 ay 640. Mali ako ng basa. 768 syunga. Ayan, 768 pages. Thanks. Ayan. So, ito yung first na nakuha natin. Okay, wala na ako nito. Dati nakabili ako dahil sale. Box number 2. Balikan natin siya sa box. Box number 2. Here it is. Nakaka-excite. Oh, sorry ha, wala tayong sounds kasi baka maano tayo. Ma-copyright. Ang bigat niya. Box number 2. Sino na excited? Hulaan nyo nga. Wala naman gusto bang hula. Ako na nga. Buksan na natin para hindi mag-save time. Next! Uy! Ay, ang dami. Will Coxon. Ayan. Ni Civil Fox. Hindi ko siya binili no sale, pero meron siya. Oh, okay. Another, heto siya. Defend Me Attorney na premium. Uy, magkano to? Magkano to? Tanong ko talaga mukhang pera. Magkano siya? Premium kasi siya yun. Sa ano kung magkano, pero definitely mas mahal siya. Ito na yung pinagbibili ko halos na nakaraan. Pero ito rin yung in-order ko. So, ang bago lang dito ay yung Defend Me Attorney tsaka yung Will Coxon. Pero not bad na rin. Kasi isipin niya 320 ko lang siya nakuha. Pero sige, kasama si Lala Move. Ayan. Luna King Royal Engagement. Okay lang yan. So, When He Cries, kabibili ko lang. Pero yun din yung laman niya. There you go. Eto, another Left Brainer Community. Ayan. And Moon Bride. Magkano yung Moon Bride? Alam ko 200 plus to, tas ang kapal pa. 'Di ba? Pero, ayan. So, ito, super happy ako dito sa box na to kasi punong-puno talaga siya. Tsaka mabigat. Mabigat siya. Ayan, at meron tayong Defend Me Attorney. At teka lang. Hindi ko pala napagsama-sama para makita niyo. Uy, thank you, PHR. Alam nyo, more than ng book, sobrang mura talaga siya ha. I mean, mura yung worth niya compare sa original price nila. May premium ka pa. And yung excitement na makipagbardagulan, tas manalo ka dun sa manalo ka sa mystery box. So, ayan. Thank you very much, PHR. Happy naman ako sa mga nakuha ko. Hindi na ako mag-choosy, no? Tsaka very, very accommodating talaga sila. Sobrang very accommodating naman sila. Kaya talagang nag-follow up ako if okay na yung books, are they ready? Sinabi naman nila sa akin yung hindi pa pero ayun. Thanks. So, sino yung mga gusto ng laman ng box? Inform nyo lang ako, i-PM nyo lang ako. Pero yun, definitely makikita nyo na soon itong mga ito sa ating So, that's it for today. Ayan. That's it for today. Sa mga interested dun sa mga libro na binulatlat natin, i-check nyo yung ko dito. Nandito yung Google Sheet natin for, ito yung Google Sheet natin. Andito na sa comment section to para makita nyo yung mga libro. Pero, definitely, nasa Shopee naman yan lahat. Halos ng mga ng mga uploaded ko, isinalin lang natin so it will be easier for you na na mag-search kasi yung iba nakalagay lang siya na PHR collection, ganyan, pero wala nakalagay yung per individual. Hindi niyo makikita minsan yung what do you call this? Ayan, hindi niyo makikita yung makikita yung pinaka-name ng mga writers, yung lang. So, ayan, you'll get the chance na hanapin sila. Ayan, nakakatuwa. So, thank you very much, PHR. Pero ako happy ako dun sa second box kasi ang bigat niya. Masaya ako sa
marami talaga na libro. Sobrang happy. And next time, i-ano ko kayo dun sa taas, sa shelf ko. Kasi yun na yun next. Like, 3 malalaking shelf. Inilabas ko na lahat, pati yung nasa Jura box na mga libro. So, ayan. Tangi ko, no? Kailangan ko maghugas na lang kami after this. Pero thank you very much, guys, for watching. Ayan, sa mga, nakaiba ba? Sa mga nagtatanong where you can buy my book, signed books, yung iba, nag-sign si Sonia nung nakaraan. Pero for hindi niya nata napirmahan yung Kalye Pogi kasi super late na. Pero magkikita pa rin naman ulit kami. I think yung revisited yung pinirmahan ni Sonia. So if you want signed books ni Sonia, yung mga revisited po namin na sign na niya. So ito. So punta lang kayo dito sa aming Shopee store. Ayan, naka-flash naman po yung Like, kung may mga inopen kami dito na hindi pa siya uploaded, like yung Broken Man's Affliction, yung Defend Me Attorney, etc., magsabi lang kayo kasi pwede naman namin i-upload agad if you're a sure buyer. Make sure na sure buyer, ha? Kasi, baka mamaya, wala pa kayong pagbayad, then, mauunahan talaga kayo kasi no reservation tayo. Ayun, diba? Next time, ipapako yung mga makikita niyo yung whole set collection ng Stallion, yung mga iba pang umorder sa atin. Kasi yung iba, nakikita nila before ko pa i-upload, nagpapa-reserve na sila and binabayaran na agad nila. So, ayun. Thank you doon sa mga customers natin ganon na ang bibilis. So, ayan. At i-ano nyo lang yan. Pwede nyo naman siyang i-search Kunyari, Stallion. Hindi shop naman siya. Ayan, pwede nyo rin naman itong gawin sa app. So, makikita nyo na lahat ng Stallion natin. May Island, may Revisited, may Rare. Ito yung mga Rare natin. Yung Read, dahil na sold out na yung Rare niya at hindi na siya covered ng price, meron siyang hiwalay na post para doon. So, ayan. Pero guys, pag Rare talaga, iba yung presyo niya. Kasi mahirap siyang hanapin, ginagastosan namin sa delivery, di ba? Wag po kayong manghagel to the point of nahaharas kami kasi ibablock kayo. So, alam niyo yon, let's respect the price na lang. Ako naman talaga kapag kunyari, pwedeng tumawad kung kaya kong patawarin. Pero since we also spend, di ba, nag-spend din naman kami, lalo na ngayon ang hirap ng buhay. Nag-spend din kami sa delivery, sa paghahanap ng talagang rare na libro. So, ayan. Also, marami kaming tingnan natin yung Shopee listing natin. So, you'll see rin. Ayun. Hindi pa ba mga nandito? Okay. So, ito, i-tour ko ulit kayo dun sa ating link, Shopee price list. Ito, makikita nyo sa baba, ito kunyari, Sophia, Martha, Heart, Ingrid, lahat lang niya ng Sophia, Sonia, Heart, Ingrid, at Martha Cecilia na books. Ayan, makikita nyo naman yan. Ito, ba't kaya nandito? Ayan, i-double check ko pa itong mga to. Dahil, ayan, other PHR books, ganyan. Dito naman siya. Sipag nung ko, diba? Naka talaga siya. Naka-per-post. Wala na kasi ako time mag-ayos. So, yung aking VA na si Richmond, thank you sa pagtsatsaga. So, ito naman yun, PHR books and Wattpad books. Ayan, meron tayong Helen Marys. Meron tayong under na ABS-CBN. Assorted novels galing sa iba. Mga Hilda Olvidado, Best Friend's Place. Makikita nyo naman yan kapag open yung ganito. Pag inopen nyo yan, lalabas siya yung link niya sa Shopee. So, ayan, pastry bag, di ba? Bundle books. Ito yung mga bundle books natin, yung tigwa 1,000, yung mga series na buo na, kunyari, ayan, Drum Beats na buo, Finding Carrot Man, 12 Gifts of Christmas, Janus Silang, ayan, halo-halo na yan. Naka-bundle na siya. So, isang check-outan nyo na lang yan. Isabihin, kompleto na yung series niyan, pag ganyan. Here are the other books pa. Ito naman mga English fiction books to. English books here.
Ayan, non-fiction, yung mga magazine natin, yung mga real life ang self-help books, ayan, nasa non-fiction. Ito yung translated books natin, mga translated. Ito, pwede ko na itong ilipat dito. Ayan, translated books. Ito yung mga non-book products natin, damit, damit, sabon, ayan. Dapat magla-lunch kami ng magla-lunch kami dapat ng sabon, tsaka ng massage oil kasi hindi na talaga. Kasi ang iniingatan namin doon, baka ilagay na lang namin siya sa ibang dahil kapag nag-spill yung oil, yung stallion oil natin, kawawa yung libro, mahirap. Baka yung iba kasi pagsabayin nila doon sa book. So, ayan. Pero, ayun, yung mga shirt natin, mga pantulog, ayan, pwede nyo na siyang i-check out kasabay ng mga libro. Ayan. So, thank you guys sa sana explore nyo lang yung ating Ay, kay Tek! Ayan, nandito si Tek. Ay, Tek, thank you! Nakapag na ako. Si Tek ang ng PHR, ang online, nag-asikaso sa online ng mga order ko. Salamat sa pagtulong. Nag-enjoy naman ako sa mga box na mga mystery box. At sa mga iba ko pang purchase. So, thank you very much, Tek, at sa lahat ng nasa team ninyo. So, ayan. Ay, i-replay mo na lang. Oo, i-replay mo na lang to, Tek. Mag-replay ka na lang. Tsaka gagawa ko siya ng hiwalay na video. Yung Ayun, yun nga lang talaga yung original na unboxing, syempre. Yun nandito sa live. Pero thank you for watching. Ilalagay ko rito sa YouTube. So, kung gusto nyo na So, nakakatuwa, di ba? Naaliwa ko. Sobrang nag-enjoy ako. Uy, salamat, Tek. Worth it yung mga nyo. Si Tek, nung sale siya, yung nag-aasikaso ng lahat, resibo, lahat ng payment. So, yung mga pasalamatan natin si Tek nangarag that day. Ayun. So, ayan, thank you guys. Sana marami kayong nagustuhan. Mag-PM lang kayo dito sa Safia PHR page or sa Shopee natin. Kunyari, wala pa yung Lara Smart ni Victoria Amor or yung When in Jeju ni Heart. Wala pa siya, hindi pa siya naka-upload. Pwede nyo nang tingnan doon sa Shopee store ko. Sabihin nyo na lang, ma'am, gusto ko po ng ganitong libro pero hindi pa siya uploaded. I-upload namin yun. Basta guys, tiyakan nyo lang na kukunin nyo kasi yung iba, syempre, kinakareer namin mag-upload. Dead man na siya. Hindi na sila nagparamdam. Ghosting na. So, ayun. Kasi syempre, effort din yan. So, ayun. So, kung meron pa kayong mga hinahanap, stallion books, etc. Ano pa ba? Hindi ako nagbebenta ng lalaki, mga stallion boys lang. mga book boyfriends lang ang binebenta ko. So, ayun. Thank you guys for watching at ayun, sige, gumora na kayo sa Shopee or mag-PM na kayo kung ano yung mga books na nagustuhan niyo for tonight. At sure na kukunin ha. So, ayun. Magpa-pricing pa kasi kami nito. Maglalagay pa kami ng presyo. Ano pa ba? So, abangan nyo rin kasi naka-upload naman yung mga libro ko. You can read them for free. Meron tayo sa Dreamy, meron tayo sa Yugto. Although you need coins pala para mag-open doon sa dalawang yon. Sa Novel Star English version naman yung nakapost. Sa novela naman, at saka sa Novel Now, ayan, free. Free nyo mababasa yung kwento pero you need to open the ads or magbigay ng writer's tip. At syempre rate 5 naman guys. Para ganahan ako. Nang babardagol ako nung maganda daw yung kwento, bibigyan ka ng 1. Kalokohan. So, ayun lang. Nakita-kita tayo ulit, guys. And thank you sa lahat pa rin na nagbabasa. At sa mga writers ko, sa Starry, okay. Ano man yung pinagdadaanan natin, fighting lang, kaya natin yan. So, God bless you guys. And thank you for watching. Good night.